Tagalog sentences using dahil. Masaya ako dahil nandito ka. I'm happy because you're here. Nasuka ako kahapon dahil sa kinain ko. I threw up yesterday because of what I ate. Natuwa ako dahil doon. I'm happy because of that. Pinuri nila ako dahil sa pagiging matapat. They commended me because of being honest. Hindi ako dadalo sa kasiyahan dahil sa ulan. I am not going to attend the party because of the rain. Aalis ako dahil ito ang nararapat na gawin. I will leave because this is the right thing to do. May gusaling gumuho dahil sa lindol. There was a building that collapsed due to the earthquake. Nagmamadaling umalis si Aiza dahil mahuhuli na siya sa trabaho. Aiza is in a hurry because she will be late for work. Nawalan ako ng gana dahil sa kanya. I lost my appetite because of him. Dito ka lang dahil kailangan kita. Just stay here because I need you. Mahal mo ba ako dahil kailangan mo ako? O kailangan mo ako dahil mahal mo ako? Do you love me because you need me? Or do you need me because you love me? Nininervyos ako dahil sa'yo. I feel nervous because of you. Huwag kang umurong dahil lang sa isang hamon. Don't back out just because of a challenge. Dahil sa nangyari, hindi na siya makakasama sa atin. Because of what happened, she's not able to come with us. Nakatanggap siya ng gantimpala dahil sa sipag at tiyaga. She received a reward because of hard work and perseverance. Bumilis ang paglago ng halaman dahil sa ulan. The plant grew faster because of the rain. Nalulungkot ako dahil mag-isa lang si nanay na magpapasko sa bahay. I feel sad because mom will spend Christmas alone at home. Hindi ko siya nakilala dahil maaga siyang umalis. I wasn't able to meet him because he left early. Hiningan mo bang maghiganti dahil sa ginawa niya? Did you seek revenge because of what he did? Pinaalis siya sa silid-aralan dahil maingay siya. He was asked to leave the classroom because he's noisy. Marami na ang tumigil sa pagtatrabaho dahil sa laganap na sakit. Many people stopped from working because of the prevailing disease. Dahil sa hindi maayos na pamamalakad, hindi umuunlad ang bansa. Because of poor governance, the country is not progressing. Di kami makatulog dahil sa ingay.
We can't sleep because of the noise. Dahil doon, nawalan siya ng trabaho. For that reason, he lost his job. Nasira ang buong bahay dahil sa sunog. The entire house was destroyed because of the fire. Umapaw ang ilog dahil sa malakas na ulan. The river overflowed because of the heavy rain. Sundan mo ang puso mo dahil di yan nagsisinungaling. Follow your heart for it never lies.